Hi guys! Welcome ulit sa aking channel. Kung ikaw ay napadaan lamang sa channel na ito, mag-subscribe na at huwag kalilimutang i-click ang notification bell para ikaw ay laging updated sa mga bago pang video. Panibagong kaalaman naman ang inyong matututunan sa video ito. Sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano tanggalin ang watermark sa KineMaster. Marami akong nakikita sa YouTube guys ng mga video na may watermark ng app na ginamit nila sa pag-edit ng kanilang mga video. Kung ikaw ay nagpabalak na magsimula ng iyong YouTube channel, so ang video ito ay para sa inyo guys. Manood lamang kayo hanggang sa dulo ng video ito dahil ituturo ko sa inyo ang steps na gagawin para mawala ang watermark ng KineMaster. So kung mapapansin nyo guys, wala talagang watermark na makikita dito sa aking KineMaster. Itong KineMaster na app na din ito yung ginagamit ko sa pag-edit ng aking mga video guys. So ang gagawin nyo lamang guys ay pumunta kayo sa inyong browser, sa Google at i-type lamang ang KineMaster Promod APK. So i-download lang natin ito guys sa Google at i-click lamang ang link na ito. So i-guide ko na rin kayo guys kung paano i-download itong KineMaster na ito. Kaya wag mo itong i-skip at manood ng mabuti. At pag natapos niyo nang downloadin yung app guys, at pag na-run nyo na, so ito na yung kalalabasan ng app. Wala ka talagang makikita na watermark sa KineMaster na ito. So kung nakatulong ito guys, please like this video and subscribe to this channel. Thank you for watching guys.